Gusto ko pong isa. Ha? Uy, parang ako. Gano'n din ako eh. Ha? Parang ako ng Bukas dito po na. Tapos binidrawing ko yung damit na gusto ko isuot. Tapos binigay ko yung damit. Parang ako ang drawing? Siguro ko marunong pa ako. Gusto mo mag-drawing ako. Sige po, tapos marami ko ang drawing ng guy. Ay, oo. Sige po. Ay, Elsa, may gagawin ka? Dito muna ako kay Larissa, ha? Sige. Ito, ha? Ito, ha? Tapos kung natin yung sleeves. Gusto mo up, soft na sleeves, or sleeveless. Dalawa ang gagawin ko. Tapos ayan. Mang Gaspar! Ano? Pusa, gumagana na ba? Ayaw lumana eh. Mukhang palitin na. Diba, bye-bye soy plus milk. So delicious, so good for you. Anong palitin? Kakukuha lang po namin yan. Uy, ano naman palitin na? Alam ni Mang Gaspar yan. Baka naman na isaksak lang sa 220 kaya nasira. Hindi mo ako sa isaksak. Ay, sige po. Hindi nakasaksak. Hindi nakasaksak. May malay ko. Teka. Hindi ko nga kami nag-promotion ko. Saksak mo nga. Nakasaksak ba yun yung tinesting nyo? Hindi.